Hello taste buddies! Welcome back to my channel. Of course, dito lang po sa Sauté and Sweet Corner. Today, isang cheesy dish na naman po ang gusto kong i-share sa inyong lahat. So, sana po magustuhan nyo ito. So, let's do this! First, magluluto muna tayo ng noodles. Then, sa isang cooking pot, naglagay lang po ako ng water, salt at oil. Then, hayaan lang natin na kumulo yung water natin bago natin ilagay ang noodles. Ngayon ay pwede na natin ilagay ang ating noodles. Gumamit ako ng spiral shape na noodles or fusilli ang tawag nila dito. Lulutuin lang natin ng 10 minutes or hanggang sa maging al dente na ang ating noodles. At this point, pwede na po ang ating noodles. Then rinse under running water to stop the cooking process. In-slice ko lang ang ating broccoli into small bite size. Then blanch for 2 to 3 minutes. Then again, to stop the cooking process, we need to shock po the broccoli sa cold water. Ginagawa po natin ito para hindi ma-overcook ang ating broccoli pag binake natin siya. This time, gagawin naman po natin ang ating meatballs. Madali lang ito guys. So pagsasama-samahin lang natin ang ating mga sangkap at i-mix lang natin siya mabuti. So ngayon naman po ay samahan ninyo ako manguha ng damo sa hardin ng Gethsemane. Kumuha ng small amount ng ground meat, then i-form lang po natin siya into small balls. So this time guys, ay pwede na natin lutuin ang ating meatballs. Sa isang frying pan, naglagay lang ako ng 1 cup ng oil. Hayaan lang natin na uminit at i-fry natin ang ating meatballs until golden brown. And now, gagawa na po tayo ng sauce or ang ating bechamel sauce. Unahin natin ilagay ang butter, then ang flour, at lutuin natin siya ng mga 5 minuto. Sa low fire lang po or heat para hindi madaling masunog ang ating butter.
Ngayon ay pwede na natin ilagay ang milk at ang heavy cream. Then mix well until incorporated at lutuin po natin siya until mag-thicken na yung sauce natin. Now, season with salt and pepper and we're done. And finally, i-arrange na po natin ang ating mga ingredients sa baking dish for baking. Now top with cheddar cheese and mozzarella cheese. Ang complete recipe po ng dish na ito ay makikita nyo sa ating description box. Then bake in a preheated oven for 20 minutes in 180 degrees Celsius. And this is our finished product and I hope you guys like it. Just leave a comment and a thumbs up. Pakihit na rin po ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong mga videos. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Bye!